Hey guys, sumakay kami ng bangka. Uy, ang ulan na. Entrance only. Saan ang tubig dito? Yan lang. Ha? Ito ilog? Ilog. May swimming pool na dyan, alam ko. Doon meron. Papakasal. Yan padaan sa papuntang Balingasay. Ay, ha? May swimming pool pala dito. PUOR. Nakadalawang vlog ka. Ha? Nakadalawang vlog ka. Hello, let's go. Dito kami sa may PUOR. 100 entrance fee. Uwi na ako, wala akong pira. 100 yung swimming pool. Ano naglalaba? Magkano entrance? 40 pesos each. Dong. Suot ka. Sige na. Okay, let's go. Ito tayo. Para pag sinag na ay lalaki. Hindi naman natin. Nagmahal. Nasaktan. Nagkampuor. Ayos. Tamang hugot. Welcome to PUOR. Yan guys. Sa naghahanap ng jowa dito upo. Upuan lang naghahanap ng jowa. Ganyan yung kinakain ng boy tapang. Yung bunga niya. Di pa. Hindi pa. Huwag mong ikulong ang sarili mo sa lungkot. Lumandi ka. Lumandi ka. Tanginang yan. Ayos yung mga hugot na yan ah. Yo, pasyal tayo. Guys, marami mga kubo doon guys oh. Yun. Pang overnight. Tayo. Pwede pala mag overnight dito kasi may kuryente eh. Ha? Dito ka kuya, picture lang ka dyan. Dami hugot to guys oh. Minahal kita noon. Mag-commute ka ngayon. Magpunggit ka ngayon. Hugot rider. Dati may motor ka, ngayon commute ka na. Wala ka na masakyan. Dami guys ito yung mga cottage na guys pang overnight.
May kuryente sila. May second floor. May second floor. Ano, oo nga. Yan o. Ito, mayroon pang ano. Dalawang palapag. Ayun o. Makuha ng buko. Yan guys, napakaganda rito. Sobrang lalim pala to. PUOR 9 feet 4 feet. Ganda. Ano, sobrang lalim pala yan. Halos hindi makita yung ano. Nawasa tubig ano. Bundok. Sobrang lalim yun. 60 entrance pag maligo.